kasinag, magandang tanghali sa inyong lahat. Dito kami ngayon sa kabila ng aming isla. Yan oh. Andun yung aming sityo Diak. Magkukuha kami ngayon mga kasinag ng sisi. Si Mrs. ayun si Mrs. oh. Magtitiktik siya ng sisi, tapos ako naman kukuha ako ng mga abalon. Yan mga kasinag, sa mga nagtatanong pala, kumusta na si Bagwis? Si Bagwis mga kasinag, okay lang. Pag alis nga namin dun, ando siya sa taas ng Nara. Kaya mga kasinag, huwag kayong mag-alala. Tagaan nating mabuti si Bagwis para sa inyo mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, kumuha tayo ng shell. Kung anong mga shell na pwede natin lutuin dito. Mag-iihaw tayo mga kasinag. Sabi nila mga kasinag, marami rin ditong abalon. Kung tawagin nila namin ay kasmay. Hindi ko alam sa inyo mga kasinag kung anong tawag dun. Ito mga kasinag, hahanap nga tayo kung meron. Ayan mga kasinag, ang tawag sa inyo niyan, ha? Yan ganito. Kung tawagin ito dito sa amin, dito sa Bicol, karakawali. Yan kinakain din yan. Madami yan dito mga kasinag, kinukuha ko yan, yung malalaki lang. Hahanap tayo. Yan ang dami oh. Mga kasinag, alam nyo ba ito? Ito oh. Ito mga kasinag yung tarukog, kung tawagin dito sa amin. Sa English, chiton yata ito, chiton. Parang chiton nga yata ito mga kasinag, pero hindi ko sure, bahala na kayo. Yan mga kasinag, masarap ito mga kasinag na chicharong tarukog. Sa mga susunod na video ko mga kasinag, ituturo ko sa inyo kung paano mag-chicharon yan. Yan mga kasinag, yung ano na yan. Tikalin natin mga kasinag, pakita ko sa inyo. Yan. Ito siya mga kasinag, yan oh. Yan. Ginagawin chicharon ito mga kasinag, masarap tong gawin chicharon. Pakapitin ulit natin yung mga kasinag at susunod na mga video natin, ituturo ko sa inyo pag chicharon yan. Kukuha tayo ng ganyan. Ay mga kasinag, nakakita tayo dito ng abalon. Dandahan lang tayo at matigas madulas ang bato. Ayan mga kasinag, ayan kung nakikita nyo yan, nasa butas na yan. Yan ang abalon mga kasinag. Ayan. Yan ang paborito niyang tirahan. Yun, nalaglag na. Yan. Ito mga kasinag ang abalon. Yan oh. Yan, ito ang abalon. Yan. Masarap ito sa mga soup, lalo na sa fried rice. Napakasarap nito mga kasinag. Ayan, hahanap pa tayong iba. Kung meron pa. Ayun mga kasinag, meron pa dito sa may tabi ng aking lalagyan. Ayan mga kasinag oh. Yan, kung nakita nyo sa butas. Ayun, ito. Yan mga kasinag, abalon pa yan. Yan mga kasinag oh. Yan. Ito na nakuha ko. Yung malalapad na yun mga kasinag, ito, ganito yan. Talaba yan. Wala kaya akong pantiktik na dala. Nando kasi sila misis. Ganito naman mga kasinag, to, sihi. Yan pala nakukuha ako. Tapos ito naman, ang tawagan dito, tuwad-tuwad. Itong klaseng ito. Pag kukunin mo ito mga kasinag, nakatuwad ka. Kasi pupulutin mo kaya tawag itong tuwad-tuwad. Dito sa amin sa Bicol. Yan palang nakukuha ko mga kasinag. Hanap pa tayo. Let's go mga kasinag. Yan, doon tayo at mag-ihaw tayo. Yan mga kasinag, nandito na kami. Nakapag na rin kami, nakapag gatong na. Mag-ihaw tayo. Ayun pala si ate. Ayun, naghahanap pa ng ihawin. Tapos naman si Mrs. nagkuha ng panggatong. Yan mga kasinag, yung ating iihawin. Iihawin na yan ni Mrs. mga kasinag. Ang lakas naman ng apoy. Para kami maglilitson. Yan mga kasinag, abang-abangan nyo lang hanggang sa maluto yan. Mamaya mga kasinag, ipapakita ko sa inyo si Bagwis pag uwi natin. Kung saan siya namamahinga. Update ko kayo mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Kaya ngayon mga kasinag, masayang masaya na ako. Kasi
Diyan na mamimirmihan si Bagwis hanggang sa siya ay makalipad na. Hanggang sa pumunta na siya sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kalahi. Sa aking mga subscribers, viewers, maraming salamat sa inyo. Pasensya na kayo kung hindi ko halos ma-reply ng inyong comment or hindi ko halos may shoutout. Hayaan nyo mga kasinag, sa tulong nyo, baka susunod makabili na ako ng sarili kong wifi. Aantabayan ko kayo, bibisitahin ko kayo sa mga bahay-bahay nyo. Yan, sa mga kapwa ko vlogger, maraming salamat sa inyong suporta mga kasinag. Yun mga kasinag, luto na yung ating abalon. Tapos yung ating talaba dyan. Ito na siya, oh. Ito yung karakawali ang tawagin. Tikman daw natin kung masarap. Masarap nga mga kasinag. Makunat-kunat lang. Ito naman mga kasinag yung abalon. Yan o. Inihaw na abalon. Mainit. Mainit yung ito. Ang sarap mga kasinag. Ayun mga kasinag ang dami pang inihaw ni Mrs. Yan o. Ang sarap talaga. Masarap talaga mga kasinag. Matamis-tamis ang lasa. Lalo na yung abalon. Malasa. Isa ito sa mga sikat na pagkain, abalon. Masarap lalo ito sa mga soup. Number 1 ito mga sinag. Sarap. Ito naman mga kasinag ay talaba. Yan. Tikman natin ang talaba. Naglalaway na yung mga kasamahan ko mga kasinag. Siging ihaw nila, ako naman siging kain. Masarap pala kumain ng ganito mga kasinag, yung hindi ka nagpapagod. Kain ka lang ng kain. Doon tayo tatawid mga kasinag oh. Wala kita ng bato na yan. Diyan tayo pupunta mamaya. Inaantay lang namin mag-ibas pa kasi medyo malalim-lalim pa yung tubig. Ito ang masarap sa mga kasinag sa tabing dagat. Simple lang ang pamumuhay pero napakasarap. Basta masipag ka lang mga kasinag hindi ka magugutom. Ito pa mga kasinag. Talaba. Wala lang kami dalang sausawan. Kahit asid wala kaming dala kasi malasa naman ito eh. Yun mga kasinag, nakatawid na kami. Ayan. Andito na kami sa bato na ito. Ayan. Yung dalawang kasamaan, si Mrs. tapos si ate. Andun kami kanina oh. Doon sa kabla na yun. Nakatawid na kami kasi mababa na yung tubig. Maghahanap naman ulit tayo ng abalon. Kasi sobrang sarap mga kasinag nung inihaw natin. Mamaya baka mag-ihaw ulit tayo pag tayo nakahanap ulit ng mga abalon. Pag maghahanap ka mga kasinag ng abalon yan, magsisilip-silip ka lang dito sa mga batong ito. Kagaya nito mga kasinag, nakakita na ako ha. Ito, nakita nyo yung bato na yan. Nakita nyo? Ito mga kasinag abalon nito. Ayan nakita nyo ba yan? Yan, kaso lang maliit pa mga kasinag. Hahayaan nating lumaki. Masyadong maliit. Yan, nakakuha naman tayo mga kasinag ng abalon. Ito naman siya Ito, kimpi. Yan, masarap to. Ihaw ulit tayo. Ito naman mga kasinag yung kalang-kalangan. Lagi siya nakakalang sa bato.
Ang ganda. Asap ng hangin mga kasinag. Ayan o. Napaka ang ganda ng dagat kasi walang alon. Kalma lang kalmada. Ayan. Sarap ng hangin. Kahit tirik na yung araw, mapresko pa rin ang hangin niya. Hindi mainit sa balat. Ang sarap. Ayan mga kasinag Baba na ako at maghahanap ako ng pangulam namin. Mga kasinag habang naghahanap ako ng shell, yung abalon, nakakita ko ng lato. Ayan. Ayan malakapit sa bato. Hindi ito yung lato-lato na nagbo-viral ngayon. Ito yung lato na kinakain. Ayun mga kasinag Ayan lato. Tapos ayun. Kukuha tayo at kakainin natin. Lagay natin sa balde. Ay dahan-dahan tayo. Madulas ang ang tubig, ang bato. Madulas mga kasinag ang bato. Ayan, di ba? Ang daming lato. Ayan. Masarap ito mga kasinag. Kuha tayo. Di ba? Wow, yummy. Yan pa. Yan. Ang sarap nito mga kasinag. Sa mga gusto dyan, comment na kayo. Yan. Mag-order na kayo ng lato. Madami dito sa amin lato. Yun. Ang dami. Yan, mga kasinag ang dami lato. Ayan na yung manakuha ko. Yan. Yan, ang dami kunin natin yan. Kasi paborito din ito mga kasinag ng mga bata sa bahay. Yung 3 kunchikiting. Paborito yan. Yan. Ubusin na natin yan. Pero sobrang dami ito mga kasinag. Hindi natin kayang ubusin yan. Yan. Diba? Ang dami. Yan. Tama na yan mga kasinag. Yan yung nakuha natin. Tama na yan. Dagdagan ko daw. Kasi sabi ni Mrs. dagdagan ko daw. Ayan. Itong mga nasa taas na ito, mga payat siya. Kukuha pa ulit tayo. Kasi may pagbibigyan daw si Mrs. Ayan, damihan na natin. Kunin na natin to lahat. Ayan. Yan, di ba? Yan ang lato-lato dito sa amin sa Bicol. Hindi pa masakit sa ulo. Ang lato-lato dito sa amin hindi masakit sa ulo. Yan, okay na yung mga kasinag. Wala na. Tama na yan. Ano naman yan, yung matitira na yan, similya naman yan. Para susunod na pagpunta natin dito mga kasinag, may makuha na naman tayo. Ang dami na yan ang dami. Gilid mo natin ito mga sili na yan. Yan yung nakuha ko mga kasinag na abalon. Yan, ilagay natin itong lato. Yan. Pagdating sa bahay mga kasinag, lilinisan natin yan. Dami. Ang dami natin nakuha. Siguro mga 2 kilo yung nakuha ko. Yan. Masarap ito mga kasinag. Yan Di ba? Ang dami. Yan. Yan mga kasinag, ang dami nating nakuhang lato. Wow. Yummy. Let's go mga kasinag. Tatawid na tayo. Kasi lumalaki ng tubig, nagtataob na. Baka hindi kami makatawid. Yun
Yung dinaanan namin kanina, medyo lumalalim na. Kaya mga kasinag, tayo na. Yan na, si Kabox Banot. Si Banot na nagsasagwan yan. Yan sasakyan namin, pupunta doon sa kabila. Yun mga kasinag, kararating ko lang namin. Andito na tayo sa bahay. Ayan si Bagwis. Si Bagwis andito sa bahay ng uwak. Mga kasinag, ang mayari kasi ng bahay na ito, itong ginagawang bahay na ito, ang bansag uwak. Kaya si Bagwis nasa bahay ng uwak. Yan. Ayan siya mga kasinag, busog si Bagwis. Katatapos lang niya kumain ng tikling. Bagwis! Dito siya nagpapahinga mga kasinag kasi medyo mainit sa labas eh. Kaya siguro dito siya nagpahinga kanina. Yan. Pagkatapos siyang kumain, diyan siya lumipad. Busog-busog yan mga kasinag. Bagwis! Mga kasinag, habang nagpapahinga dyan si Bagwis sa yun, kakain tayo ng lato. Yung lato na kinuha ko kanina, kain natin. Ito yung lato kanina na kuha ko, yan o. Kakainin natin. Wala akong wala akong pang asim na kalamansi. Yung kalamansi namin dadalwa, wala pa yatang ito. Wala pa yatang kaluluwa, yung dalawang kalamansi na to. Kaya yung kaasim ko na lang daranghita. Ay nawala na ng bunga yung kalamansi namin. Yan. Lagyan natin. Kung yung nauuso lato-lato mga kasinag, masakit sa ulo. Ito hindi masakit sa ulo. Nakakaginhawa ng ulo. Yan mga kasinag oh. Tikman natin mga kasinag kung masarap. Ayan na oh. Ayan na siya. Tikman natin ha. Masarap mga kasinag. Napasarap. Marami pa dun. Loob. Dami yung kinakuha namin kanina. Yan mga kasinag maraming salamat pala sa panonood nyo sa aking YouTube channel. At sa mga subscriber ko yan, shoutout sa inyo. At sa mga viewers ko, shoutout din sa inyo. Maraming salamat sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye!